Matapos namang marinig ni Toto ang tungkol sa mga ito, agad naman niyang inilagay sa apoy ang kanilang tabak upang mapatalim yon hanggat hindi pa sumasapit ang kadiliman. Sa istorya kasing ibinahagi ni Tandang Gamoy sa kanya, napagtanto niyang may malabakal na kaliskis ang mga murmog. Hindi yun basta-bastang masusugatan kung hindi gagamitan ng tabak na hinasa sa apoy. Kinahapunan, pagkatapos niyang gawin ang bagay na yon, minabuti muna nilang magpahinga habang nag-uusap. To, kumusta ang pag-aaral mo sa ika-4 na salita? Kaya mo na ba itong banggitin ng hindi nang hihina ang iyong wisyo? Tanong sa kanya ng kanyang maestro. Nang marinig naman ni Toto ang sinabi nito, umiling-iling lang naman siya kay Tandang Gamoy, pagpapakita na hindi pa siya handa na gamitin ang ika-4 na salita ng 7 palabras. Dahil sa kanyang naging kasagutan, nagpa siya ang matanda na bumuklat ng libreta sa harapan niya na para bang meron itong hinahanap. Pagdating nito sa isang pahina kung saan naroon ang tatak ng kaliskis ng bakunawa, agad naman yung napatitig sa kanya habang nagwiwika ng, Hindi basta-basta ang mga sarim. Dahil sa kawalan mo ng kakayahang gamitin ngayon ang ika-4 na salita, hangad kong taglayin mo ito. Bukas, kapag wala tayong ginagawa, iuukit ko ito sa katawan mo. Proteksyon ito, iho, na kahit dalubhasa ka na sa 7 palabras, magagamit mo pa rin ito. kasabay ng pagwika ng kanyang maestro, ay ang paghubad naman ito ng damit kung saan tumambad kay Toto sa dibdib ng matanda ang kaliskis ng bakunawa na halos bumalot na sa buong katawan nito. Kahit hindi ilahad sa kanya ni Tandang Gamoy, alam niyang napakatagal nang naiukit ang bagay na yon sa kadahilanang bukod sa hindi na gaanong matingkad ang kulay nito, kitang-kita mo sa balat ang animoy mga ugat na kumapit na sa ukit. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, halos hindi niya mawari kung ano pa ang mga proteksyon na tinatago ng kanyang maestro. Nasisiguro niya ring hindi pangkaraniwan ang kaliskis ng bakunawa sa kadahilanang matagal na niyang nalaman ang tungkol sa mga katotohanang nasa likod nito. Ayon sa kanyang maestro, na kapag nailapat mo sa iyong balat ang kaliskis na yon at kapag nasiguro mong yon ay buhay hanggang sa ikay mamatay, hindi na yun roon magkakaroon ng anumang sugat ni pinsalang maaari mong matamo sa anumang uri ng pakikipaglaban o duelo. Nasa paniniwala ng lahat ng albularyo, walang kapantay na tibay ang kaliskis ng bakunawa. Kahit sa mga nagdaang panahon itong pagpapakita sa mundo, walang kahit ni isa ang nagawang masira man lang ang kaliskis na ito. Naniniwala din sila Toto, hindi basta-basta gumagana ang ganoong uri ng kalasag kung hindi yun iginuhit ng kamay na merong likas na talento. Kapag mangmang ang umukit, paniguradong mangmang din ang guhit. Subalit kapag may sapat na karunungan ang umukit, magkakaroon ito ng bisa alinsunod sa gamit na iyong ipinasadya. Matapos naman niyang masilayan ang kalasag ng kanyang maestro, seryoso naman niyang pinagmasdan ang mga mata nito habang mahinahon niyong tinatanong ng, Maestro, nabanggit sa akin ni Tandang Amang, meron kayong itinatagong mutya. Maaari bang malaman kung anong mutya yun? Itong talagang si Amang, oo. Ultimo ang bagay na yan, binanggit pa. O bueno, dahil nalaman mo na ang tungkol dyan, wala na akong magagawa kundi sabihin yan sa'yo. Mutya ng panahon ang tinataglay ko. Isa sa pinaka-imposibleng mutya na makukuha mo sa mundong ito. Kalimitan itong dinadala ng mahihiwagang ibon, kagaya ng Manaul, ang hari ng mga ibon. Hindi ko ito personal na nakuha, bagkus ay ibinigay ito ni Amang sa akin bilang regalo. Siya ang orihinal na nakakuha nito, ngunit dahil sa nakatali na ang kanyang wisyo sa galyon,
wala siyang maisip na paraan para ito ay magamit. Sagot naman sa kanya ni Tandang Gamoy. Dagdag pa nito, iniiwasan niyang gamitin ang mutyang iyon sa kadahilan ng masyado nitong naaapektuhan ang ikot ng panahon. Halos inaabot din ng ilang araw ang kanyang panghihina sa tuwing ginagamit niya ito, kaya na may pinili niyang yon ay tanganin at gamitin lamang sa mga panahong nalalagay na sa panganib ang kanilang mga sarili. Bagaman nakabaon lang yon sa kanyang katawan, ramdam pa rin niya ang epekto nito. Hindi biro ang magtangan ng ganoong mutya dahil ultimo pagsisilang ng bagyo, nagagawa mo yung makita. Wala ring naitatago sa iyo ang kalangitan sa kadahilan ng tuwing nagkakaroon ng malakas na unos, magagawa mong masilayan ang mga higanteng nagpapanday ng armas sa itaas ng ulap. Ang pagpapanday ng mga ito ang siyang naglilikha ng kulog at kidlat. Matapos namang malaman ni Toto ang tungkol sa bagay na yon, halos hindi na niya nagawang makapagsalita dala ng labis na pagkagulat. Sa pagsapit ng gabi, habang nagbabantay siya sa labas ng kanilang kubo, doon na niya unti-unting naririnig ang mga kakaibang huni ng kuliglig. Noong una, medyo madalang lang ang pagpaparamdam nito, pero hindi naglaon, paulit-ulit na yung humuhuni hanggang sa magawa na niyang matunton ang eksaktong kinaroroonan ng tunog na yon. Pagsilay niya sa isang masukal na kakahuyan malapit sa kanilang tahanan, doon niya nasilayan ang lumuluwang mga mata ng murmog. Dahil sa liwanag ng buwan, hindi na ito naging mahirap para kay Toto na masilayan. Paglalarawan niya sa nilalang na yon, parang isang kahoy ang dila nito na merong mga pangil sa dulo. Malasabuwaya din ang buong katawan nito, ngunit hindi nagiging mahirap para sa nilalang na yon ang umakyat sa mga puno. Bukod sa wala yung bunganga, wala ka rin gaanong masisilayan sa napakaitim nitong pagmumuka. Dagdag pa nito na ang mga kamay ng nilalang na yon may hahalin tulad mo sa braso ng isang pangkaraniwang tao na meron lang maraming balahibo. Makalipas lamang ang ilang minutong pagtitigan nilang dalawa, bigla namang lumundag ang nilalang na yun sa damuhan na siyang naging sanhi upang hindi na yaw masundan ng kanyang paningin. Dahil sa pangyayari, agad naman niyang tinawag ang kanyang maestro upang sabihin ang tungkol sa nilalang na kanyang nasilayan. Pagdating nito sa kanyang kinaroroonan, inilahad nito sa kanya na ang murmog na kanyang nakita ay napakatanda na. Kalimitan kasi sa mga murmog, sa bayawak ang katawan tuwing bata pa. Kapag buwaya na ang nasipat mo sa mga ito, ibig sabihin, matanda na yon at makapangyarihan. Inaasahan naman ni Tandang Gamoy ang tungkol doon, lalo pat hindi rin pangkaraniwan ang mga sarim na kanilang kinakalaban. Sa paglalim pa ng gabi, wala siyang ibang ginawa kundi ang manatili sa loob ng bakod. Bagaman meron na silang mga nakikitang iilang aswang sa labas nito, minabuti nilang yon ay ipagsawalang bahala. Ayon kasi kay Tandang Gamoy, karaniwan na sa mga murmog ang paghakot ng ganoong uri ng nilalang nang sa gayoy magawa nitong maikubli ang kanilang mga presensya. Sa madaling salita, di hamak na mas mataas sila sa uri ng aswang, gawa ng kaya nila itong utusan. Pagtungtong pa ng 11:00 ng gabi, bigla namang napatayo itong sila Toto nang masipat nila ang murmog na unti-unti nang tinutulak ang pintuan ng kanilang bakod. Pagbukas nito, umatungal naman yun sa kanilang harapan at walang pagdadalawang isip na sumugod. Habang papalapit yun sa kanilang kinaroroonan, kitang-kita din niya ang pagsunod ng mga kasama nitong aswang. Dahil sa ginawa nito, inabisuhan naman siya ni Tandang Gamoy na pagtuunan ng pansin ng mga aswang kesa sa murmog. Ayon sa kanyang maestro,
Hindi pa siya handa na kaharapin ang nilalang na yon sapagkat bigo pa siyang matangan ang ikaapat na buhay na salita. Hindi doon sapat ang 3 kataga lamang, lalo pat kilala ang mga murmog bilang mga uri ng nilalang na merong napakataas na resistensya. Yung tipong kahit putol-putol na ang katawan nito, may kakayahan pa rin yung manabla. Dagdag pa ng matanda na sa pagsanib-sanib ng una hanggang 5 salita, yun pa lamang ang maghuhudyat sa kamatayan ng murmog. Sa paglapit ng mga nilalang na yon sa kanilang kinaroroonan, hindi naging madali ang lahat. Tipong kahit nagbibigkas na sila ng mga buhay na salita, napapansin nila noong animoy hindi nababawasan ang mga nilalang na yon kahit may mangilan-ngilan sa mga ito ang nagsisibagsakan sa kanilang bakuran. Isipin nyo, iisang murmong lang ang lumitaw, subalit hindi mabilang na mga aswang ang naging kasama nito. Nang dumating na sa puntong hindi na maatim ni Tandang Gamoy ang mga pangyayari, laking gulat na lamang ni Toto nang masipat niyang unti-unting bumabagal ang paglipad ng mga aswang sa paligid. Hindi naglaon, tumigil ang mga ito sa ere at silang dalawa na lamang ang merong kakayahang makagalaw. Pagsilay niya sa kinaroroonan ng kanyang maestro, kitang-kita niya ang pagliwanag ng mga mata nito. Halos kisap mata lamang noon ang naging pagitan nang bigla yung maglaho sa kanyang harapan at kasabay nito ang pagsibagsakan sa paligid ng mga aswang. Nang manumbalik na ang normal na ikot ng panahon, maging ang murmog na nakikipaglaban dito ay hindi maiwasang magulat ukol sa pagkamatay ng mga kasama nitong aswang. Bagaman may iilan sa mga aswang ang nakaligtas, hindi na yun naging mahirap para kay Toto na paslangin. Makalipas pa ang ilang minutong pakikipaglaban, tanging ang sugatang murmog na lamang ang natira. Dala ng hangarin nitong mapaslang silang dalawa, muli yung gumawa ng ritual kung saan yon ang naging daan ng nilalang upang magkaroon ito ng ikalawang anyo. Pag-ahon ng isang lalaki mula sa katawan ng murmog, doon bumungad sa kanila ang malatao nitong anyo na walang saplot. Ayon kay Toto, napaka-normal nitong tingnan sa ganoong estado, subalit ang pinagkaiba lamang nito sa mga ordinaryong tao, meron yung buntot na binabalutan ng napakaraming balahibo. Hindi mo rin akalaing nagtataglayo ng pambihirang lakas kung titingnan mo ang wangis ng pangangatawan nito. Sa pagtitig ng nilalang na yon sa kanyang maestro, dahan-dahan naman yung ngumingisi habang unti-unting nanlilisik ang mga mata. Paghalakhak nito ng napakalakas, bigla naman itong iwinasiwas ang kanyang kaliwang kamay kung saan mula sa puwersang yon, nakalikha ito ng isang malakas na hangin. Pagsilay nila doong umupo ng bahagya sa lupa, agad naman siyang inabisuhan ni Tandang Gamoy na umatras ng bahagya sa kadahilanang yun na ang hudyat ng nilalang para sumugod yon sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa inilahad ng kanyang maestro, agad namang umatras ng husto itong si Toto, bitbit ang isang naghihingalong katawan ng aswang. Halos ilang metro pa lamang ang nailayo niya noon nang masipat niya ang murmog na buong puwersang sumugod sa matanda. Subalit, nang ilang pulgada na lamang ang lapit nito, kitang-kita niya kung papaano yun pinigilan ng pangunahing depensa ni Tandang Gamoy. Kahit anong lakas nito, wala yung kakayahang mawasak ang harang na bumabalot sa katawan ng matanda. Dahil dito, bigla naman yung naglaho sa harapan ng ermitanyo at kasabay nito ang paglitaw sa likuran nitong bahagi. Muli yung nagpakawala ng atake pero ganun pa rin naman, nagawa yung masalag ng hindi nakikitang harang na nakapalibot sa katawan ng matanda. Nang mapagtanto ng murmog na imposible yung basagin, bahagya naman yung napaatras sa kinaroroonan ni Tandang Gamoy habang nagwiwika dito ng, "Anong uri ng tao ka?" Nang marinig naman ng matanda ang sinabi nito,
agad naman itong hinubad ang kanyang pang-itaas na kasuotan. Pagbungad sa murmog ng nagliliwanag na kalasag ng bakunawa, napangisi lang naman si Tandang Gamoy habang sumasagot dito ng, Ako ang taong kinakatakutan ng lahi mo. Matapos nitong makapagsalita, ramdam na ramdam ni Toto ang bahagyang pagtigil ng oras. Halos hindi na nagawang mapansin ng murmog ang paglapit nito na siya namang labis nitong ikinabahala. Kahit anong gawing paglayo nito sa kanyang maestro, walang kahirap-hirap yung nalalapitan. Hindi naglaon nang mapagtanto ng kanilang kalaban na wala na yung takas kay Tandang Gamoy, minabuti na lamang nitong makipaglaban. Ngunit sa bawat pagpakawala niya ng pag-atake, tila bang bumabagal ang nagiging galaw ng kanyang katawan. Pagpakawala nito ng saksak sa pagmumukha ng matanda, laking gulat na lamang ng nilalang na yon nang maputol ang kanyang buong braso nang hindi niya gaanong namamalayan. Sa puntong ito, tuluyan na yung napalupasaysay sa lupa, dahan-dahang umaatras mula sa kinatatayuan ng maestro ni Toto. Hindi na rin maipagkakaila ng murmog ang pag-aangil nito. Indikasyon na nakakaramdam na yon ng labis na takot. Sa pagdating nito sa bakod ng tahanan nila Toto, pilit naman itong itinaas ang kanyang kaliwang kamay na parabang pinipigilan ang paglapit ni Tandang Gamoy sa kanyang kinaroroonan. Maya-maya pa, pagharap naman dito ng maestro niya, kampante naman yung nagwika sa murmog ng, Bakit ka nababahala? Akala ko ba kayang-kaya mo kaming dalawa? Huwag mo sanang kakalimutan, kaibigan. Ikaw ang unang nangahas na tumungo rito. Dapat alam mo ang magiging kahihinat na nito kung sakaling mabigo ang iyong plano. Huwag kang matakot. Marami na akong dinala sa impyernong kalahi mo. kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan namang paglapit ni Tandang Gamoy sa nilalang. Bago pa man ito maramdaman ang kanyang eksaktong kinaroroonan, laking gulat na lamang nito nang bigla siya nitong patayuin sa harapan niya mismo nang hindi niya nalalaman. Ilang beses niya pang sinubukang intindihin ang abilidad ng kanyang kalaban, pero napaka-imposible nito para sa kanya. Ang mas ikinagulat pa ng murmog ay nang masipat nito ang iilang wangis ng matanda na animoy ginawa sa pamamagitan ng pinagtagpi-tagping nakaraan. Dahil sa mga bagay na yon, doon ito napagtanto na ang ermitanyong kalaban niya hindi lang basta gumagamit ng kakayahang merong kaugnayan sa panahon. Bago pa man niya maunawaan ang mga bagay-bagay, nasipat na lamang nito ang kanyang ulo na kumalas na sa kanyang katawan. Sa pagkamatay nito, agad namang lumapit si Tandang Gamoy sa kinaroroonan ni Toto na parabang walang nangyari. Pagharap nilang dalawa, inabisuhan siya nitong maghukay sa likod ng kanilang bahay nang ukang maaaring paglibingan nila sa mga nilalang na yon. Pagkarinig naman niya sa iniutos ng kanyang maestro, agad naman niya yung ginawa ng walang pagdadalawang isip. Halos inabot din siya ng 3:00 ng umaga sa paghuhukay bago nila tuluyang mailibing ang mga bangkay nito. Kinaumagahan pagising niya, agad namang bumungad sa kanya ang mga bagay na gagamitin ng matanda sa paglikha ng kaliskis ng bakunawa sa katawan niya. Binubuo yon ng tinik ng kalamansi at iilang mga tintang na pagsalin-salinan ng mga nagdaan nitong maestro. Gumagamit din si Tandang Gamoy ng espesyal na uri ng kahoy kung saan yon ang ginagamit nito sa pambabatok. Bago nila umpisahan ang pag-uukit, kumain muna sila ng almusal nang sa gayoy maging maayos ang kanilang gagawin. Makalipas lamang ang ilang minuto, inumpisahan nila ang pambabatok sa pamamagitan ng isang taimtim na dasal. Ayon sa matanda, sa lahat ng bagay kinakailangang unahin palagi ang pagdarasal, gawa ng kung sakali mang may masamang mangyari sa iyo, may basbas ng Panginoon ang pagkawala mo.
Habang abala si Tandang Gamoy sa pagtatak ng ukit sa kanyang balat, nanatiling nakikiramdam lang naman itong si Toto. Bagaman yon ang unang beses niyang magkaroon ng tatak sa katawan, hindi niya rin maipagkakaila ang naibibigay nitong sakit sa kanya, lalong-lalo na kapag nadadapo ang pagguhit ng kanyang maestro sa parte ng kanyang kilikili at dibdib. Dahil sa lapad ng katawan ni Toto, kung kaya't inabot sila ng 1.5 araw bago matapos ang kaliskis ng bakunawa. Napuno nito ang kanyang buong dibdib, maging ang kanyang likod. Nilagyan din siya nito sa kanyang 2 binti na merong iilang katagang nagbibigay din ng proteksyon at lakas sa kalasag na yon. Matapos maisakatuparan ng matanda ang pag-ukit ng proteksyon sa kanyang katawan, agad naman nilang pinagtuunan ng pansin ang nalalapit na araw ng kanilang paglalakbay patungo sa lugar ng mga sarim. Habang sila'y naghihintay, inaasahan na nilang alam na nito ang nangyari sa murmog. Ayon kay Tandang Gamoy, maaaring ipinadala lamang yon ng kanilang kalaban para masukat ang kakayahan. Makalipas pa ang 2 araw, tuluyan na ngang gumaling ang mga ukit sa katawan ni Toto na siya namang naghudyat sa kanilang paglalakbay. Bago nila nilisan ang kanilang tahanan, kabilin-bilin na naman ni Tandang Gamoy sa mga kakilala nitong albularyo na mag-ingat ukol sa mga bagay na maaari nilang makaharap. Naniniwala ito na dahil sa pagkawala ng kanilang presensya sa lugar na yon, maaaring maminsala roon ang iilang mga nilalang na patagong naninirahan sa gubat. Hindi man sa minamaliit niya ang kakayahan ng mga pangkaraniwang albularyo, subalit ginagawa niya lamang ito para naman kahit papaano hindi yon magpadalos-dalos sa kanilang mga bagay na naiisip. Kinahapunan noong mismong araw na yon, kasalukuyan na silang naglalakbay, bitbit ang iilan nilang mga gamit. Nagdala din sila noon ng kalabaw nang sa gayoy merong tagabuhat ng kanilang mga armas. Bagaman may maayos na daan na maaari sana nilang tahakin, nagdesisyon itong si Tandang Gamoy na dumaan sila sa kagubatan. Naniniwala ito, hindi sila maaari doong dumaan, lalo pat marami sila roong makakaharap na kalaban. Para maiwasang tumagal ang kanilang paglalakbay, kinakailangan nilang umiwas sa anumang panganib. Isang araw pa ang lumipas ng kanilang paglalakbay. Halos wala na silang nasisilayan kundi purong kapatagan at kabundukan. Hindi naman sila noon gaanong nababahala, lalo pat alam naman ng maestro niya kung saang lugar sila pupunta. Sa pagdating nila sa isang baryo, bahagya muna silang nanatili roon para magmasid at bumili ng kung ano-ano. Hanggat maaari, ikinubli nila ang kanilang mga pagkakakilanlan nang sa gayoy walang makaramdam sa kanilang presensya. Inaasahan kasi noon ni Tandang Gamoy, napakaraming nilalang sa lugar na yon na salungat sa kanilang mga tinatangang karunungan. Kapag napansin nito na merong kakaiba sa kanila, paniguradong hindi sila roon makakalabas nang hindi nakikipaglaban. Kumpiyansa naman silang kaya nilang lipulin ang mga nilalang sa lugar, pero kukonsumo yon ng mahabang oras. Di hamak na mas importante ang pagpunta nila sa lugar ng mga sarim sa kadahilanang ang mga nilalang na yon ang nakatakdang lilipulin ni Tandang Gamoy. Sa pagsapit ng gabi, nagdesisyon na silang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Habang naglalakad sila papalabas ng baryo, bigla naman silang natigilan nang mapansin nila ang paglapit ng isang lalaki, bitbit ang takuring naglalaman ng mainit na tubig. Paglabas nito ng isang baso, agad naman yung iniabot sa kanyang maestro habang nagwiwika ito ng, "Inumin nyo ito kung nais nyong makalabas dito ng mapayapa. Kanina pa kami nagmamasid sa inyong dalawa at sa aming pananaliksik, batid naming hindi kayo pangkaraniwang tao." Nang marinig naman ni Tandang Gamoy ang sinabi nito, ngumiti lang naman yun sa binatilyo at kasabay nito ang pagramdam naman ni Toto ng pagbagal ng oras.
Hindi naglaon na sipat na lamang niya ang batang merong nilagok na siyang naging sanhi upang unti-unti itong mapalupasaysay sa lupa. Huwag kang magbibiro ng ganyan sa mga hindi mo kakilala. Ako na ang nagsasabi sa iyo, mapapahamak ka. Wika ni Tandang Gamoy habang yon ay pinagmamasdan. Okay, grabe yung mga nabanggit dito, no? Kaliskis ng bakunawa tsaka mutya ng panahon. Ngayon ko lang narinig yung dalawang yun eh. Pero yung... Teka lang, inaalala ko kung kaliskis nga ba ng bakunawa yung dati. Basta hindi ko maalala, parang nabanggit ko na rin to sa isa sa mga series ko. Hindi ko alam kung kay Lola Goyang o kay Rahabalin Susay yung something na nabanggit ko tungkol dito sa bakunawa. Pero sobrang bangis nito. Itong episode 7, sunod kagad natin yon. Alam naman natin pare-pareha siguro na mapapasabak na naman tong magmaestro na to sa lugar na to eh. Pero ito na yung parating na exciting part, yung papunta sila sa lugar ng mga sarim. So hintayin na lang natin yon. Yun lang. Salamat.